Hi, Christian. Hello po. Ayan. Sige, mahal. Kwentuhan mo na ako anong dahilan ng pagtawag ni Christian. Um, Kwento ko about sa ex-wife ko. Ex-wife? Ex-live in partner. Okay. Okay. Nag-live in kami for 7 years. Then, nagkaroon kami ng dalawang anak. Okay. Love, yung effort, sabi ko sa'yo ha, nalakasan na lang yung boses. Ang hina talaga ng bato eh. I don't know why. Nag-live in kami for, sorry. Live in kami for 7 years and then nagkaroon kami ng dalawang anak. Okay. Ayun. Tapos, the first year, okay naman. Okay naman yung pagsama na ako kulang. Lang alam bakit ano. Lalo na itong sa akin. So, silang putok sa akin. Then, nagtrabaho siya. Tapos, natin, discover ko, nagpalit na lang ako sa client niya. Okay. Love, okay lang bababa ko lang saglit? Tawagan kita ulit? Or kung meron kang ibang phone na pwede mong patawagan sa akin, patawagan mo na sa akin, mahal ko. Kasi sobrang hina talaga, love. Kumbaga, kung maririnig ko to, yes, maririnig ko. Pero dahil kaya kong i-up yung volume ng headset ko, pero yung listeners ko kasi, love, di na to maririnig eh. Okay lang? Okay. Text mo sa 0917-851-4329 yung number mo. Sabihin mo lang ikaw si Christian. Tawag ako ulit. Okay? Okay. Okay. Hi, Christian. Welcome back. Hello? Ayan, better. Christian. Ayan. Sige, Christian, ituloy na natin. So, ano nangyari sa relationship ninyo? Ayun, yung ex-wife ko kasi, nanghingi siya ng pull off. Mhm. And then, after niya humingi ng pull off, pinagbigyan ko siya. May 2 kids na kami. Mhm. Dad ko. Tapos, ayun, hindi ko na lang alam bakit nagawa niyang ipagpalit ako sa naging client niya. Okay. So, nung humingi siya ng cool off, how long was it before siya nakahanap ng someone new? Maikling panahon lang mga just 1 month. Okay. Parang ganun lang kadali sa kanya na itinapon niya yung 7 years na pagsasama natin. Okay. Di naman ako nagkulang. Wala naman akong pagkukulang sa kanya. That's what everybody says. Oo, love. So, walk me through your relationship. Ano bang madalas ninyong pinag-aawayan? Kasi for us, maybe wala tayong ginagawang mali, pero that's not for us to tell eh. Hindi tayo makakapagsabi nun na wala tayong pagkukulang, na hindi tayo nagkamali, hindi tayo yung maghuhusga nun eh. Yung taong nakaparehas natin, sila ang makapagsasabi nun. So, walk me through your relationship. Anong madalas ninyong pag-awayan, love? Before kayo umabot dito sa cool-off thing na ito. Medyo may kapareho kay second caller. Social media nga, ganun. Sa Facebook, ganyan. Gusto ko lang, yung gusto niya, hawak niya yung mga accounts ko, ganyan. Pero kapag siya unfair, ayaw nung nahawakan yung account niya, ayaw nung tinitignan yung Facebook niya, ganyan. Okay. Kaway. Tsaka, dahil sa sobrang mahal ko siya, kapag nagiging mahal ko, yung hindi ko sa nahahayaan na, lumabas-labas, gano'n. Literal na nasa bahay lang. Okay. Sa bahay, habang nagtatrabaho ako, yun lang nag-aawayan namin. So siya, parang in comparison dun kay kuya, ikaw meron kang pagbabawal na lumabas siya. Gusto mo, lagi lang siyang nasa bahay, hinihintay ka lang and everything. Oo, pero inaaya ko naman siya. Inaaya ko naman siya pagka nag-sweldo ko, lalabas kami, ganun.
inaaya ko naman siya sa labas. Kumbaga may romantic pa naman. Mhm. Pero madalas lang, pinag-aaway namin. Nagiinit yung ulo niya kapag, pag nagsiselos na ako, Yeah. nasabayan niya ako. Ganun. Nagsiselos ka saan, mahal? Nagsiselos ako sa mga nakaka-chat niya. Ganyan. Okay. Ayun. Yun lang. Tapos, ayun, parang hindi ko lang within 1 month. Oh, Medyo chumachapi, love, chumachapi. within 1 month na yun nga, cool off kami. Ganun na niya ako daling ipagpalit. Yeah. After all ng sacrifices ko para isalba yung relationship namin. Mhm. Yun. Saka yung mga bata, Oo. nilayo niya sa akin. Hindi niya pinakita sa akin. Okay. Yung mga bata na yon ay ilang taon ba ang pinag-uusapan natin, mahal ko? Isang 5 years old and 3 years old. So, ang gusto mo lang naman ngayon ay, kasi yung part na i-explain niya sa'yo as to why sa loob ng isang buwan nagawa ka niyang ipagpalit is going to be an argument for a lifetime. Sabihin na natin ganyan. Kasi Oh, opinion niya laban sa opinion mo, wala Wala yung patutunguhan It's just gonna be an endless fight or argument between the two of you. Actually, 2 years na kami hiwalay. Tagal na pala. Yun. At nabuntis na siya ng iba. Yun, Okay. Yung kliyente niya. Okay. Oo. At napakasakit sa akin yung DJ Lala. Okay. So, kung 2 years na tong nakalipas, what's up today? Oo. Anong meron sa araw na to? I mean, kumbaga, anong problema natin sa araw na to? If it's 2 years ago, 2 years na yung nakalipas nung nangyari to, yung pagtawag mo ba or yung pagpapatawag mo ba ay because hindi ka pa rin nakaka-get over up until this moment? Or meron pang mga unanswered questions sa utak mo na gusto mong ako yung sumagot? Yun. 2 years na nga yung nakalipas. Pero siya pa rin talaga yung Siya pa rin yung what? Nakatatlong relationship na ako after niya. Yun, live-in din, 8 months, for 8 months, and then, wala. Hindi ko alam kung bakit hinihiwalayan ako. Napaka-effort ko na tao, napaka-effort ko na partner. Hindi ka pa rin ba pumapayag na lumabas sila? Seloso ka pa rin ba? Yun. Yun. Seloso pa rin ako. Maybe, if lahat silang tatlo ay kinaiinisan yon sa'yo, Christian, maybe that's the something in common you should focus on. You need to stop doing that. Kasi yung pagsiselos, love, it's not just a sign of you being too overprotective or overpossessive with your partner. It's a sign of insecurity. And sabi mo nga, ginagawa mo naman lahat, pinoprovide mo naman lahat, pinapakita mo naman sa kanila kung gaano mo sila kamahal in each and every way you can possibly do. Maybe, you have to be confident sa sarili mo and stop the self-doubt by being so jealous. Oo, kasi love, sabi mo naman ginagawa mo lahat and for a person to see that or for a person to actually notice that, you don't have to say it. Hindi mo din siya dapat ipakita sa insecurities mo or sa pagsiselos mo. You just have to own it na I'm doing the best I can. Now, if umalis ka, I have my conscience clear na I've done everything in this relationship. Hindi kita binigyan ng kahit anong dahilan para iwan ako. Kung meron ka mang nakita, it's because for you, what I'm doing is still not yet enough. Pero yung pagsaselos kasi, love, sa totoo lang, nakakasakal kasi yan sa relationship. Love, ang hirap kasing makipag-deal with someone na meron na nga ganong klaseng past na naghiwalay dahil sa pagseselos, up until now, hindi pa rin siya natututo. Dinadalan niya pa rin yung pagkakamali nung unang relationship. And you know for a fact, Christian, that is your flaw. Kasi kanina pa lang, hindi pa natin pinag-uusapan yung tatlong relationship na natapos after ni ate girl. Sinabi mo na sa akin na alam mo sa sarili mo na medyo
nakaka-annoy yung pagsiselos mo kasi yun yung lagi yung pinag-aawayan. The fact na nakatatlong relationship ka na and sa tatlong relationship na yun naging seloso ka pa din, it means na hindi ka natuto. Natuto naman ako, DJ. Kaso, natatakot lang talaga ako. Love kasi pag May takot. Love kasi pag naging partner mo ang isang tao, there's no guarantee na kayo na habang buhay. Wala kasing magbibigay sa'yo ng guarantee yan. Fear is good kasi it will make your partner feel that they are valued. Katulad ng sinabi ko nung una. Kasi yun yung lacking sa una yung fear. Pero yun sa'yo kasi, anything na sobra, masama. Oh. 'Di ba? Kumbaga, nagigets ko, natatakot ka. Pero wag mong iparamdam dun sa tao na yung takot mo ay umaabot na sa puntong wala kang tiwala sa kanila. Kasi it hurts. Kung ikaw, nagpapakita ka ng lahat ng bagay to make that girl feel secured, ganun din naman siya eh. In each and every way she can possibly do within your relationship, she is trying to make you feel na ikaw lang yung lalaki sa buhay ko. So if you see me chatting with someone, texting with someone, that doesn't mean na yung tinetext ko ay si second, si third. Just like your past or just like yung dating nanggulo sa'yo, I'm not like her. And you doing that to me, nakakatakot. Kasi maybe the reason, maybe yung rason nila ng pag-iwan sa'yo was the right call. Naintindihan mo ko? DJ Lala, still gusto ko pa rin siya eh. I-first ko. But she is now happy with the guy. Kasi after 3 relationships mo, okay na siya eh. Do you think yung 7 years na yun, wala na sa kanya? The fact, love na meron na siyang kasamang iba, nagkaanak na sila, and she's not bothering you at all, or she is not trying to reconnect with you, I guess, yun na yun. Hindi sa wala lang sa kanya yung 7 years. She learned a lot from that 7 years. Pero both at the same time kasi, yung 7 years na yun was a tough 7 years for her. Kasi wala kasi yun sa tagal eh, mahal. Wala sa tagal. Kung hindi sa quality ng relationship. Kahit 2 years, 3 years lang yan, pero yung quality wapak, that can trump any relationship. Siguro yun yung pagkakamali ko, yung naging maigpit ako sa kanya. But you have to forgive yourself, Christian. You've been in a relationship you've been in 3 relationships already. And up until now, hindi mo pa rin kasi pinapatawad yung sarili mo. And that's why those relationships did not work out. Kasi alam mo sa puso mo na hindi mo pa pinapatawad yung sarili mo, hindi mo pa nile-let go yung takot mo, at lahat ng ginagawa mo today ay meron pang koneksyon dun sa nauna or dun sa girl na yon na 7 years na naging kayo. Kasi nga, alam mo sa sarili mo na you are still hoping for that 7 years to come back. Yung wala na akong mahanap na katulad niya, yung ganun katsaga. Love, sinasabi mo lang yon. Sinasabi mo lang yon. You haven't met her yet. Wag mong bigyan ng tuldok yung storya ng buhay mo. She may be one of a kind. Pwede pa natin siyang tawagin na totga mo, the one that got away. Pero she is never your period and she will never be your period. Hindi siya yung magiging tuldok ng buhay mo. Ellipsis meron yan. Ibig sabihin, to be continued. Ano ka pa lang love, 23 years old ka pa lang. That's impossible na yun. There's still someone out there. Kung hindi man siya yun, there's still out there. Someone out there na makikilala mo that can make you feel the same way. You just have to stop trying to compare your current relationship or future relationship with the relationship you have with her. Kasi yun yung nagiging baggage mo, love. Yun yung nagiging dahilan why it's never gonna work out with anyone else. Kasi up until this moment, dinadrag mo pa yung relationship na yon sa current mong buhay.
Naiintindihan mo ko, love? Naiintindihan ko kung ang quest mo is to talk to your kids, to see your kids. Maiintindihan ko yung quest na yun eh. Pero yung quest mo na maibalik siya, quest mo na tanungin sa kanya na wala na ba sa kanya yung 7 years, that's a quest na I cannot help you with, love. Kasi yan yung quest ng isang tao na hindi open to changes. Nang hindi natuto. Quest ng isang tao na nabuhay na lang sa nakaraan at hindi niya kayang harapin yung kinabukasan. And that's something na I don't want to be with you kung ako yung magiging future partner mo. Mahirap kasi sa akin, bitawan niya ako ng salita na pag nagbago, nakita kong nagbago, babalik. Yun yung pinanghawakan ko, nakakala ko babalik. Hindi sana hindi ka nagjowa, love. Pinatunayan mo kasi sa kanya na you will never change. Ang ginawa mo, dun sa pagjojowa mo ng 3, ay sinabi mo lang sa kanya na, akala mo ba, irreplaceable ka? I can replace you with not just 1. I can replace you with 3. Ito, hindi kilala. 1 year. 1 year. So? 1 year before. Yun. Siya, 1 month. Yun nga love Hindi ka pa rin kasi tapos Christian Masaya na siya. Okay na siya with the life. And sa totoo lang, I don't want her to come back. Kasi she's gonna go back to the same old Christian na self-centered. Sarili lang yung iniisip. Sariling pain, sariling struggle, sariling problems. There's nothing change in you. You never own up to anything. You find excuses. Uulitin ko, Christian, nakatatlong relationship ka after her. Hindi pagbabago yung tawag doon. Pagkakamali. Hindi siya pagkakamali Nagkamali ka sa 3 babaeng yun. Kasi ginagawa mo silang parakip-butas, ginagawa mo silang wala pang fill-in lang, sa void na nararamdaman mo. I'm so sorry for those 3 girls that they have to waste 8 months of their lives with you. Oh, sineryoso ko naman sila. Habang sinasabi na hanggang ngayon, gusto mo pa makipagbalikan doon sa 7 years, hanggang ngayon, gusto mo pa rin yung 7 years? Diba, love? How can you say na sineryoso mo yung tao kung alam mong yung half of your heart, if not whole of it, if not yung buong puso mo, still belongs to someone else? A girl can feel it. Someone can feel it. Akala mo ba sa mga babae naive? Insensitive? They can feel it. Nararamdaman nila kapag hindi buo. Nararamdaman nila kapag hindi ito yun. And they felt it with you. Kasi lahat ng takot mo dun sa nakaraan, lahat ng mga ginagawa mo sa nakaraan, ginagawa mo sa kanila. Kaya nga pare-pareho silang umalis Sa pare-parehong rason. Kasi you never change, Christian. You're the same old Christian. So, paano ko... You stop and fix yourself, Christian. Right now, you have to be happy for that person na nakahanap siya ng someone to be with in her life. You just have to be happy for her. If you wanna love her that way. Na hindi man kita maibalik sa akin. At least ngayon, alam ko na masaya ka na with someone better than me. Who can love you better than I can. I had you. I had the chance to be with you. I had the chance to keep you. I threw it away. Natapon ko siya, nasayang ko siya. And now I can never go back to take it. Hindi na ako makakabalik para maulit yung mga moments na yun. All I can do right now is to love you from afar and hope na yung happiness na hinahanap mo, makuha mo sa lalaking kasama mo ngayon. Kasi yun yung happiness na hindi ko na ibigay nung binigyan akong tsansa na makasama ka. Naiintindihan mo ako, love? Oo, you fix yourself. Ayusin mo yung sarili mo. Forgive yourself for your wrongdoings and realize you've done something wrong. Huwag kang puro selos, huwag kang pangunahan ng takot, ganyan. Kung ganyan pa rin yung nararamdaman mo, do not embark in any relationship. Kasi mahirap makipagrelasyon sa isang taong hindi pa sure. Mahirap makipagrelasyon sa isang tao na hindi alam sa sarili niya kung kaya niya ba mag-sustain ng relationship.
yung natatakot ako maging low. Yung ano sa akin, nakakadip. Ano? Yung natatakot ako na matdaman ko na mag-isa ako sa buhay. Kasi dinedepende mo yung happiness mo sa isang tao lang, love. Parang ikaw yung tipo ng tao ang akala mo pag walang love life, ikamamatay nila. Sino ba nagsabi sa'yo niyan? Marami akong kilalang single, satisfied naman sila. Hindi man nila nararamdaman yung nararamdaman ng mga may romantic partner still. Kahit pa paano contented sila. Why? Kasi dinivert nila yung attention nila into something better in their life. They had a good career or they have a good, sabihin na natin, well-being, healthy sila, nag-focus sila sa self-development, mga ganyan, nag-focus sila sa business, sa career, move nila, nag-focus sila doon. Ginamit nila yung past nila or yung pagiging inexperience nila to anything, to gain something. So that pag nakatagpo sila ng isang tao na makakasama nila, they are ready. Kasi kahit sabihin mo ng paulit-ulit sa sarili mong takot, wala namang mangyayari dyan eh. Di ka naman matutulungan yan, love. It will make you look weak, unstable, and someone you can never depend on. Don't look for a girl that will cater your every need and will make you feel like a man or iso-stroke yung ego mo. Don't look for a girl like that. And in return, ang gagawin mo lang sa kanya ay gagawin mong prisoner so that you'll be happy. So that alam mo sa sarili mo na this girl is mine. This girl will always be with me. Kasi kahit sinong babae yung ilagay mo dyan sa posisyon na yan, they will never be happy. Hahanap sila ng paraan para pumiglas, para makawala. Kasi nakakasuffocate yung ganyan. You have to feel good about yourself, Christian. Do something that will make you feel good about yourself, that will make you proud about yourself. Do something like that. So that yung insecurity levels mo, mawala. Naintindihan mo ko, yung confident level mo, tumaas. Yan yung kailangan mo, Christian, in order to move on and in order to let go of this story, let go of this pain, let go of this fear. Kailangan mong makita yung sarili mo na worthy na maging partner. And whenever na nasa relationship ka na or if ever na nasa relationship ka na, be confident enough na hindi ako lolokohin ito. Not because tinitignan ko yung social media platforms niya, not because nasa akin lahat ng passwords niya, but because I know to myself na wala akong ginagawa na kahit ano. Pero tama ba yung kuha nila yung Facebook post mo or what reason? Still, dinadrag mo pa rin talaga yung old reasons to current situations. That's the reason why hindi ka nakaka-move on. Ganun din yun. Ganun din yung mga naging karelasyon ko kasi buhay. Next time, do not initiate. Huwag ka mag-initiate, huwag mong ibigay. Sabi mo, not because I'm doing something stupid, but because I want you to trust me the way you see me. Trust me based on how I make you feel, not because of what you see. Kung ibibigay mo kasi yan, hindi niya i-value yung respect sa'yo. Hindi niya i-value yung privacy mo. Pero kung simula pa lang ng relationship ninyo, na set mo na forward yung concern mo na I value my privacy and yung cellphone ko and sabihin na natin Facebook ko is something na very sacred to me. Maintindihan na nung girl na yun na simula pa lang at sa pool, yun ay hindi na bagay na tinatouch sa'yo. Tapos if ever along your relationship, ikaw may gusto kang ipakita sa kanya, i-open mo yung messenger mo sa harapan niya. Tamo, so tignan mo to, love, tignan mo to, babe. Ikaw mismo, hawak mo. Para maipakita mo sa kanya na I'm not hiding something. Pero hindi mo yung willingly ibibigay sa kanya yung password mo kasi you are letting go of your freedom eh. Not freedom to chat anyone else, but freedom of being, alam mo yun, yourself. I-preserve yung individuality mo, i-preserve yung privacy mo. Kasi even romantic couples do have privacy, love.
Yes, alam ko po. So, wag ka mag-initiate. Pag hiningi sa'yo, sabihin mo, no, that's a private thing. Hindi yung, no, ayoko nga, private thing to eh. Di ganon. Sabihin mo, no love. Pangit yan. Pangit kung dyan natin ibabase yung tiwala. Ibase mo sa iba yung tiwala. Ibase mo yan sa performance ko as your partner, performance ko as a boyfriend, yung ipinapakita ko sa'yo. Dyan mo ibase yung tiwala mo sa akin. Kung sanang ganyan lang ako nagsalita. Yup. O diba? At least we're learning, Christian. Huwag kang maglala. We learned that, or I learned that. If it's any consolation, I learned that in a very hard way as well. So huwag kang mag-alala. Hindi lang ikaw yung dumaan sa mga ganyan. And 23 ka pa lang. Pwede mo pa to i-apply sa mga future relationships mo. Don't be bothered by it. Masyado ka pang bata, mahal ko. Give yourself some slack. And forgive yourself for your past wrongdoings. Lahat naman tayo nagkakamali. Tao ka lang, Christian. Pero you have to move on. You really have to move on. And you have to let her go. Okay? I get that in mind. Thank Maraming salamat, Christian, ha, sa pagtawag sa programa ko. And love, I wish you a very, sabihin na natin, very romantic and healthy relationship in the future. But for now, gusto ko munang i-focus mo yung sarili mo sa individuality mo. Do something that will make you feel proud about yourself. That will make you feel good about yourself. Do something na mag-uplift ng confident mo. You are not, sabi ko nga dun sa former caller ko, and I'll say it again, may mga tao na nagkakamali, pero that doesn't make them a bad person. It makes them a person na posibleng mag-commit ng mistakes. Okay? you. Thank you, DJ. Maraming salamat, Christian. Ingat ka lagi, love. Bye!